Aldrin. Hello mga bay, maayong gabi. Ako diri karon sa Kanhulaw private pool. Nakakuan mi naka Hawaiian attire mi karon. Ma, ikaw na. Oy, hello sa inyong tanan diha. Hi, hinay hi, tarahay. Tanang hi diha. Like, comment, kisa may vlogger dire. Unsay channel? Si Catholic talaga diri na ay born again. Prayer Channel 7. Mami, okay na mami. Amo prayer karon no kay bless ka ayo sa 2020. Ay usbo na lang nako dili di. Ikaw na lang Terin. Ikaw sir. Kanlay pray. Thank you. Igsoon, umaga din sila ni Nana. Baros ka Manila. Agikan pas Manila ning uban. Anak ni Francis. Murag kamera may narahi diri bay. Sa ngalan ng Ama, sa Anak sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Amen. Diyos makapangyarihan sa lahat. Sa gabing ito, patnubayan mo kami sa simpleng pagtitipon sa mga trabahador sa Minis Patarahian. Inihiling namin sa iyo, Panginoon, na sa buong tuig na malampuso ng tanan mong panginabuhi. Ingatan mo kami sa lahat ng kahirapan sa aming buhay. Magtinginan ng bawat isa. Hindi sana magkanya-kanya. Wala kaming ibang malalapitan naman kundi ikaw lang ng puno ng pagmamahal at pag-asa. Simula sa pagsibol ng araw at paglubog, tinatamasa na namin ang iyong kagandahang loob. Ang lahat ng mga bagay na ito, hinihiling namin sa aming dakilang tagapagligtas ang aming Panginoong Jesucristo. Amen. Amen. And Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay, good evening everyone. Hello! Hi! Dapat nagsadya ka mag-party kita ra. Hello! Hi! Hello sa mga 20 above. Hello! Hello sa mga 30 above. Ala, 30 ka? Oh my God. So, okay ra na. Kaya kilayan man. So, at this point, Daugon before ras kilay. we start our program, so let's have our dinner first so that we have energy to do some activities later on. Yeah. English, my God. Alright, man English. Sorry for my English because I'm not subject. So, one line, I want girls first. Moy mo una girls. Get your foods, and after that, mga man ang girls, kita na sa mga boys. Exempted ko kay NC ko, dapat una ko mukaon. So, hi di ay sa vlogger diha karon sa akong amiga, no? Subscribe sige, mo diha, sige. panaghan siya kwarta. Sige, Okay, shout out. enjoy the food and welcome sa Minis Patian Christmas party, year-end party. So, siya lang kaya ang party, kay daghan kaayo og mga gift. Yeah. Kinsa kay matagaan ani karon. So good luck guys. So mo na itong atngan karon sa vlog ni Ate Kabkab. So diha back to you Ate Kabkab. Mo ani update ni karon. Uwan wa mo padayon kay why stock ang dam. So welcome to our gore party. Princess oy mga sex bomb party. Okay, get your food now. Enjoy. Enjoy the food. Okay. Okay, tara, atin na ipakita. Magpalaway na sa tanila sa ilang mga food. Oh, number 1. Hi, Nay. Kumusta? Merry Christmas. Dara, sige, mga unta, mga boys.